available na bike dito. So ito ay 59,990 mountain bike. Kasi ito folding bike ay ito ay 14,990. Ito naman ay ito siguro 49,990. Ito ay 97. Ito yan. So hindi. Tingnan natin. Ayan. Pakita ko na kasi hindi ko naman kabisado itong mga to. Ayan, may dilaw. Ito ay, yun, dilaw 79,19. Ito ay, ito 17. Ito 16. Ito ay, ito kaya ay, ito siguro yung 28. Ay hindi, 28,400. Ito yung mas malaki siya. Ayan, ito ay 59. Ito ay 59,900. Ito 29,900. Ito ay 22,900. Ito ay 23,900. Ito ay 18,490. At ito ay 18,290. Tapos ito ay 72,490. Ito ay 60 van. Ito van Rysel 60,490. Ito ay 38,490. Ito naman ito ay gravel 520 ay 59,000. Ito na ay Riverside ay 19,990. Ito ay Riverside din 11,000. Ito ay 20,000 Riverside. At ito ay 29,990. Ito 43,990. Ito yung road bike. Tapos ito ay 43,990. Same lang naman pala. Ito Tri-Ban regular women's road bike 13,290. Ito ay road bike din, same. Ito van Rysel Tri-Ban 33,990. Ito sale siya 16,290. Ito meron 59,990. Ito 15,990. Ito ay 9,690. Pambata to. Ito 11,000 Rock Rider 11,690. Ito naman ay 16,790. Ito ay 12,690. Ito ay 14,590. At ito ay 17,490. Tapos meron din pang bata dito. Ito meron ding pang stationary bike. Ito yung parang table ay 990. Tapos yung parang lalagyan ng bike ay 18,190. Bike trainer palang tawag dyan. So ito may pambata kaso saan ang presyo? Kids bike walang presyo. So ayan, pakita ko na lang mga kids bike
4,390. Ito ay 4,390. Itong nasa taas ay 6,790. Nasa baba ay 10,090. Ayan. Ito ay 8,790 itong dilaw. Ito ay 8,790 din. Itong puti ay 7,790. Itong orange ay 8,990. Ito 9,490 itong nasa taas. Ito nasa baba ay 11,190 price. 990. Ayan, mga 990 siya. May mga accessories din dito. $11,590 at 8,990.